Hi guys! Welcome to another vlog. Today, gagawa tayo ng tin can dream cake. Let's go guys! Ito guys, ang kakailanganin natin sa paggawa ng cake batter. 1 cup of water, 1/4 cup of cocoa powder, half cup of brown sugar, half cup of white sugar, 1/4 cup and 2 tablespoons of vegetable oil, 1 teaspoon baking soda, 1 teaspoon baking powder, and half teaspoon salt, and vinegar, 1 tablespoon. Kailangan natin to guys para hindi mag-dry ang ating cake. And 1 tablespoon of vanilla. At syempre ang ating cake flour, 1.5 cup of cake flour. Kung wala naman kayong cake flour, pwede na rin po ang all-purpose flour. Siftan lang po natin lahat ng mga dry ingredients. Yung cake flour na isifted ko na yan. Pwede natin itong cocoa powder, itong salt, baking soda, baking powder. Sifted lang natin yan guys, para wala kang buo. Brown sugar, white sugar, brown sugar, para sure po tayo na wala siyang buo-buo. Kailangan i-sifted po natin lahat ng mga dry ingredients. Mix po natin guys. Lagyan po natin ang vegetable oil, vanilla, vinegar, ating 1 cup of water. Pag nailagay nyo na yun guys, lahat ng ingredients, slowly lang ang pag-mix. Hanggang sa matunaw lahat yan, mag-mix na. Kailangan guys, nakapag-preheat na kayo ng oven. Para pag na-mix natin ito diretso salang na po tayo ng cake. Sali na po natin siya sa kanyang molding. Techniques dyan para may maganda ang pagkakagawa ng ating cake. Balutan po natin siya nitong wet tissue po. Ay tissue, kitchen tissue. Pwede rin namang gumawa kayo ng ganito guys, yung lumang towel. I-improvise na. Ito ginawa ko lang, improvise lang. Para ang cake natin hindi sunog, hindi masunog sa gilid. Yan lang po guys ang technique.
Kitchen tissue lang po ito na binalot ko sa foil. Binasa ko lang muna yung kitchen tissue bago ko binalot sa foil. Guys, salang na natin. Ngayon guys, ay gagawa naman tayo ng chocolate pudding. Ito yung 1 can of evaporated milk. Ilagay na natin yung 1 cup of sugar. At ating half cup na cocoa powder. Ating half cup of cocoa powder. Mix lang natin ng gusto guys. At itong 7 tablespoon of flour. I-sifted nyo lang kung gusto nyo guys i-sift yung dry ingredients. Sifted na yung dry ingredients ko. Gawin lang po natin mabuti bago natin isalang. Ma-blend mabuti bago tayo ng fry. Lutuin lang po natin siya sa low fire. Hanggang sa makuha natin yung tamang labo na gusto natin. Kailangan din natin ng 1/4 cup of water and 1/4 cup na instant coffee. Tunawin nyo na guys. Kailangan, hindi naman po ito makaka-apekto ng sa lasa niya. Mas sasarap pa nga yung ating chocolate pudding. Ayan lang guys. Slow fire lang po. Ito guys, yung ginagawa nating chocolate pudding niya. Kailangan palaputin pa natin ng konti. Kailangan natin siyang haluin ng haluin guys para hindi masunog yung ilalim. Ganyan. Okay. Ito na guys yung ang ganda oh. Ang tamang lapot na kailangan natin. Ayan. Guys, ang ating cake. Wow, super moist ang ating cake. Napakaganda. Tanggalin lang natin itong parchment paper. Cool down natin para mamaya natin lagyan ng mga toppings niya. So, ilagay ko na guys yung cake. Lalagyan natin siya ng chocolate pudding. Spread lang natin yan guys. Napakasarap ng cake niya. Parang Fuji bar. Ayan. Spread lang yan. Ayan guys.
ating dream cake. Ngayon naman, lagyan natin siya ng melted chocolate. Itong chocolate na ito, isang bar lang ito. Tapos nilagyan ko lang ng half cup ng vegetable oil. Tinunaw ko lang. Isin lang natin to guys. Wow, so yummy. Nagawa po ako bali tatlo. Pwedeng pang regalo. Ready na ang ating dream cake. Thank you guys for watching.